and get your Bible. Praise God. Lahat ba tayo pinagpala ni Lord? Open your Bible in Luke chapter 5, verse 17 to 26. At sa araw po nito, ay nais ko po mag-minister ng ang title po natin ngayon ay Healing and Deliverance Through Forgiveness. Ang kagalingan, kalayaan sa magitan po ng kapatawaran o pagpapatawan. Say amen. In Luke chapter 5, verse 17 to 26. Sino po gustong pagalingin ni Lord ngayong araw na ito? One day while Jesus was teaching, some Pharisees and teacher of religious law was sitting nearby. It seemed that this man showed up from village in all Galilee and Judea as well from Jerusalem. And the Lord's healing power were strongly with Jesus. Nasaan doon po yung power to heal? Wala sa Pharisee, wala sa ibang teacher, na kay Jesus. Amen. And Jesus is here today. And someone came carrying to a paralyzed man as a sleeping mat. They tried to take him inside to Jesus, but they could not reach him because of the crowd. So they went up to the roof and took off some tiles. They lowered the sick man on his mat and down in the crowd and right in the front of Jesus. And seeing their faith, Jesus said to the man, "Young man, your sins are forgiven." But the Pharisees and the teacher of the religious law said to themselves, "Who does he think he is? That's blasphemy. Only God can forgive sins." Totoo po yan. Ang Diyos lang ang may kapangyarihang magpatawad ng ating mga kasalanan. Amen. And Jesus knew that they were thinking, so he asked them, "Why do you question this in your heart?" Verse 24 na, "So I will prove to you that the Son of Man has authority on earth to forgive sins." Then Jesus turned to the paralyzed man and said, "Stand up, pick up your mat, and go home." And immediately, as everyone watched, the man jumped up, picked up his mat, and went home praising God. And everyone was grieved with a great wonder and awe, and they praised God, exclaiming, "We have seen amazing things today." Ang Diyos ang nagpala sa pagbasa ng salita ng Panginoon. Tayo po'y makakaupo na. At smile muna po tayo sa lahat. Smile muna tayo lahat. At tumawa muna tayo lahat. Umalakpak po tayo. Say amen. Talagang ganyan, pag maagang-maaga ang service, talagang tahimik na tahimik. Pero praise God, ang ating pagsampo po ay isang celebration. At sa panahon ni Jesus Christ, kaya meron pong ikapitong araw or yung Sabbathing, sapagkat doon po ang Diyos ay namahinga para makapag-minister siya sa kanyang mga anak. Amen. Kaya nakalagay sa Bible, Exodus 23:95, na "If you will worship the Lord thy God, he shall bless thy bread and thy water, and he will take away the disease in the midst of thee." Sa araw ng pamahinga, ka-fellowship natin si Lord, at katulad ng binasa natin kanina, mayroong mga pariseyo, may mga doktor sa lugar na yon, pero yung healing power ay nasa presensya ng ating Panginoon. At ang sabi ng Bible, "Power two or three that gather in His name, He is in the midst of them." Kaya we believe that Jesus is here. Amen. Sabihin natin lahat, "Hi Jesus." Say hallelujah. At nais ko po ibahagi po ito pong healing and deliverance through forgiveness. At after this, and we will have a prayer session. Kaya maiksi lang yung aking tuturo para meron tayong oras para makapanalangin. At huwag kayong magmadali, pwede naman kayong umuwi kasi ako naman po yung second service.
Kaya mahabang oras natin ngayon, amen? Dito po ay makita natin na ang kagalingan po ay related sa kapatawaran. Kaya nung si Jesus ay naparito, ay ang sabi ng banal na kasulatan, nung nakita niya, when Jesus saw their faith, at ang sabi niya doon sa paralitiko, imbis na arise and walk, ang sinabi ni Jesus, young man, your sins are forgiven. At dahil po dito, ay makita natin na yung kagalingan po ng paralyzed na lalaki na ito ay related po sa kasalanan. Kaya ang ginawa ni Jesus, yung pinaka-root cause, sapagkat minsan yung pong nasa labas sa sakit at karamdaman, ay yan po ay merong tinatawag na yan po yung surface lang. Meron pong tinatawag na pinakaugat. Kaya si Jesus, nung siya yung nagpapagaling, hindi lang niya dinidil yung mga panlabas na mga sintomas ng sakit at karamdaman. Kaya nakalagay po sa Bible, He heals the brokenhearted, Luke 4:19-18, and set the captives free. Pinalaya niya lahat ng nasa bilangguan, at pangalawa ay pinagaling niya lahat ng mga nasugatan ng damdamin at ang puso. Alam mo natin lahat tayo mula ng bata ay nakaranas po tayo ng mga deep wounds or tinatawag na mga nasaktan din tayo lahat. Amen? Sino po nasaktan dito sa buhay nila? At isa po sa mga sakit na yan ay yung sakit ng puso. Kaya daw po ang tao ay may sakit sa puso dahil may sakit ng puso. Ano? Amen? Merong mga damdaming, mga nasaktan tayo mula nung bata hanggang sa paglaki natin na minsan nalilimutan natin na ang problema ngayon ay nagsimula nung tayo pa ay mga kabataan natin. Kaya si Jesus, nung naparito siya, isa po sa nais niya po, no, in 1 Thessalonians 5:23, Now may the God of peace make you holy in every way. May your whole spirit, soul, and body become blameless until the coming of the Lord Jesus Christ. Nais ng Diyos mula sa ating spirito, kaluluwa, at katawan, kasama na ang pinansyal, ay lahat tayo ay maging blameless, pinagpala, malusog, at lahat tayo ay talagang pinagaling ng Panginoon. Amen? Upang mahaba ang buhay natin, no? Kaya yung spirito natin, actually ho, nung tayo po tumanggap kay Jesus bilang sariling tagapagligtas, lahat po tayo ay nagkaroon na po ng buhay na walang hanggan. Amen? Kailan po magsisimula yung buhay na walang hanggan? Iniisip natin ang buhay na walang hanggan, mag-i-start pa sa langit. Alam niyo po ba nung tinanggap niyo si Jesus, nag-i-start na po ang buhay na walang hanggan. Ay sabi mo sa kapo, hindi ka na mamamatay. Say amen. Kasi marami na taong natatakot sa kamatayan. Hindi nyo ba alam, dati na tayong patay, binuhay lang tayo ni Lord. Say amen. At habang tayo nabubuhay, ini-increase ng Diyos yung ating good health, yung ating buhay ay pinasasagana ng Diyos, pinalalakas upang tayo ay makapaglingkod sa ating Diyos na walang takot at pangamba habang tayo nabubuhay. Amen. At ito po ay sa magitan ng tinatawag na isa pong portion nito ay ang pagkapatawan. In Isaiah 33:24, the people of Israel will no longer say, we are sick. Ay alam niyo po ba kapag naunawaan natin na ang buhay na walang hanggan will start today, yung buhay natin, hindi na tayo maghihintay na maging perfecto pagdating pa sa langit. Kasi marami tayong reservation eh. Siguro mapapatawad ko lang yung aking katabi na yan pagdating na sa langit. No? Amen. Para bang sinasabi natin, wala na tayong sakit pagdating sa langit, pero pwede naman dito sa lupa ay wala na tayong sakit at karamdaman. Say amen. Kaya sabi nga ni isang preacher, kung yun daw may cancer, pumunta sa langit, ano mangyayari? Ano mangyayari sa may cancer? Ha? Magaling na.
Paano kung ang langit ay bababa sa lupa? Ano mangyayari sa may cancer? Magaling na. Kaya yung prayer ni Jesus, thy kingdom come, thy will be done here on earth as it is in heaven. Kaya nga po, ang langit ay binaba ng Diyos dito sa lupa, para sa lupa pa lang, buhay langit na tayo. Say amen. Sa iba, buhay impyerno nung hindi tayo born again. Pero nung sa lupa, buhay langit na tayo. Amen. Kaya sabi mo sa kanila, huwag kang magmadali. Amen. Sabi mo, amen. Pero we can pray, Maranatha, Lord, bumalik ka na. Say amen. Kaya sa araw na iyon, wala na daw magsasabing we are sick, all helpless, for the Lord will forgive their sins. Sapagkat ang Diyos ay pinatawad sa kasalanan ng lahi ng tao, kaya wala na daw magsasabing ako'y may sakit, ako'y mahina, sapagkat tayong lahat ay pinatawad na ni Lord. Kaya sa Psalm 103 verse 3, yung pagkapatawad po ay related sa kagalingan. In Psalm 103 verse 3, He forgive all my sins. Pinatawad ng Diyos lahat ng ating kasalanan. And heals all my diseases. Lahat ng sakit natin ay Kanyang pinagaling. Kaya sa deliverance, minsan tina-question, bakit kukonfess pa yung kasalanan? Bakit sinusulat pa yung mga dating kasalanan? Bakit sinusulat pa yung dating kasalanan? Pinatawad na ni Lord yan. Pero alam niyo po ba kaya natin sinusulat yan? Bakit kinukumpesal pa natin? Upang madetect natin doon sa kasalanan na nagawa natin noong unang panahon, doon nagsipasukan yung mga sakit. Doon nagsipasukan ang mga masamang spirito na gumagambala sa buhay ng isang tao. Kaya minsan sinasabi natin, ay, born again na ako. Sabi ng Diablo, ay, na-born again na. Pero sabi ng Diablo, be cool. Meron pa tayong connection sa loob niyan. Amen. Sapagkat sa bawat area ng buhay natin, ay minsan po marami po tayo nagagawang pagkukulang sa Diyos noong unang panahon. Bakit nagkaroon ng hika? Eh kasi nag-swimming ako, pinagalitan ako ng aking magulang, kaya ako ay nagkulong sa kwarto, nagtalukbong, yun, nagkahika siya. Because of sin. Kaya si Jesus, nung siya po ay naparito, nais niya i-deal ang mga sakit na ito mula sa ugat nito. Kaya pinakita niya sa isang malalang may sakit dito sa lalaking paralitiko, young man, your sins are forgiven. At nung sinabi niya ito, tumayo ka na dyan, ano ba mas madali? Magpatawad ng kasalanan o sabihin sa iyo na tumayo ka dyan, dalin mo ang iyong kama at umuwi ka na. Kaya pagkatapos mapatawad ni Jesus, ay sinabi niya, tumayo ka na dyan. Dalin mo ang iyong lalagyan ng iyong higaan at umuwi ka na. Kaya kumakita po natin dito na ang kasalanan po ang dahilan kung bakit nagiging miserable ang buhay ng isang tao. Kaya nung tayo na born again, yan po ang tinatawag na lahat ng ating kasalanan ay pinatawad sapagkat because of sin. Sabi nga po ng Psalm 107 verse 17. Ito po ay deliverance din. May mga naging hangal dahil sa kanilang likong pamumuhay at sila'y naghihirap dahil sa kanilang kasalanan. In Psalm 117 verse 18, some were fools. Ang mga marami daw po naging hangal. They rebelled and suffered for their sin. Sila po ay naghirap dahil sa kasalanan. They could not stand the thought of food. They were knocking at the doors of death. Pero minsan, isang araw, sabi po ng verse 19, Lord, help us. And they cried to their trouble and He saved them from distress. He sent forth His word, si Jesus, and He healed them and snatching them from the door of death. Kaya noong unang panahon, kapag ang tao po ay naghihirap, kasalanan, kapag sila humingi ng tulong sa Diyos, God will rescue them. Say amen. Kaya nung si Jesus ay naparito, He redeemed us from all our sins. Sabi nga po ng 2 Corinthians 5 verse 21, For God made
who never sinned, to be offering for our sins so that we could be made right with God through Christ. Sa magitan po ng kamatayan ni Kristo Jesus, para lahat tayo maging matuwid sa kanyang harapan, tayo pong lahat ay tinubos sa kasalanan sa magitan ni Jesus. Kaya sabi mo sa katabi mo, napatawad na lahat ang iyong kasalanan. Amen. At dahil sa kapatawaran, nagpapalos po yung tinatawag na kagalingan. Kaya sabi po ng 1 Peter 2:24, He personally carried our sins in His body on the cross so that we can dead to sin and live for what is right upang mabuhay tayo na matuwid, and by His wounds, you were healed. Sa mga latay ni Jesus, tayo pong lahat ay nagsigaling na. Amen. Kaya mahalaga po ang tinatawag na kapatawaran. Kaya para matanggal po ang mga sakit na yan, ay kailangan matanggal po ang kasalanan. At kaya nga po sabi po ng 1 John chapter 3 verse 5, Jesus appeared so that He may take away our sins. Si Jesus ay naparito para lahat ng kasalanan natin ay mawala. Kaya kapag ikaw na born again, sabi ng 1 John chapter 5 verse 18, He that is born again, sinneth not. Ang sino man do na born again ay hindi na nabubuhay sa kasalanan. And Jesus, the Son of God, protect him, and the devil cannot touch him. Wala siyang magagawa sa buhay natin sapagkat mismo si Jesus ang siyang mag-iingat sa atin. Sabi dito, we know that God's children, sino po mga anak ng Diyos dito? Do not make practice of sinning because we are practitioner of righteousness. For God's Son holds them securely. Kaya mismo ang anak ng Diyos ang mag-iingat sa atin. Kaya minsan ang diablo magpapadala ng sakit, karamdaman, problema, suliranin, pero hindi ka tablan. Bakit? Si Jesus ang sumasalunod, ang Diyos ang nag-iingat sa iyo. Kaya ang sabi doon, the evil one cannot touch you. Ang diablo, you will become untouchable. Sabi nga natin lahat, I am untouchable. Kaya kapag na-born again, there will be a change of life. Kagaya po ni Zacchaeus, nung siya po ay na-born again, nakakilala kay Lord, napatawad ng kasalanan, sabi niya, kalahati ng kayamanan ko, pamibigay ko sa mahirap, at lahat ng naloko ko, ibabalik ko ng apat na beses. There will be a change kapag merong kapatawaran, meron pong manifestation yan. Kaya nga, pag tayo po ay born again na, we have eternal life. May buhay na walang hanggan na tayo. Amen? Say more amen. Kaya, marami po kami during our mission sa pagdi-deliverance. Bakit ba natatablan ang Christian sa ng mga sakit at karamdaman? Because of practice of sin. Meron po kami pinag-pray sa Zamboanga City. Ito lang yung kape-pray ko lang nakaraan. Tumawag po siya sa live stream po natin. Ano? Sabi niya, Pastor, meron po akong bukol sa breast. Dati po na-operahan ako, pero ngayon may bukol na uli. Sabi ko, ilang bang bukol niyan? Dalawa daw. Sige, pag-pray kita. Siya po ay naglilingkod din kay Lord. At itong pinag-pray na natin, sabi ko, demonyo ka ng sakit sa breast, yung bukol, lumabas ka dyan, labas. At alam nyo, suka sa nang suka. And praise God, nung matapos ang prayer, kumusta na? Wala na pang bukol? Meron pa akong konting natira, maliit. Sabi ko, kinasagot ko ulit, you demon spirit, bakit may natira pa dyan? Kasi meron tinatawag yan na, fear. May takot siya. The fear of death. That is emotional trouble. Sabi ko, demonyo ng spirit of death, umalis ka dyan. At nung sumuwak uli, nung sinalat niya yung kanyang breast, wala na po yung dalawang bukol. Say amen. Palakpakan natin si Lord. At maya-maya, nagsalata pa yung diablo. Ano pa, meron pa bang nilagay dyan? Meron pa. May bukol din sa likod yan. Sabi ko, bakit nakapasok yung bukol sa likod?
Kasi may galit yan. Kanino galit? Sa tatlo. May tatlong kagalit. Sabi ko, sige, i-confess mo yung mga kasalanan, yung mga kapatawaran mo dun sa mga kagalit mo. Sabi ko, demonyo ka, umalis ka dyan. Lahat ng galit po, umalis ka sa kanyang likod, sa kanyang puso. Alam niyo, subo ka siya. And after that, yung pong bukol sa likod na wala. Yung pala, matagal na siyang may galit sa kanyang mga mahal din sa buhay. Kaya sa araw na ito po, ang ating pong prayer, kapag matayo po ay pinagaling na sa mga ibang sakit, minsan may natitira pa na paulit-ulit na kailangan ng tinatawag na spiritual operation. And today, we will pray to God na magkaroon tayo ng spiritual operation through the Holy Spirit na lahat ng kasalanan o may nagawang kasalanan sa ating buhay, tayo po'y mapatawad ni Lord at tayo po'y matutong magpatawad. To be healed through forgiveness, you need two things. Number one is to be forgiven. And number two, to forgive. Kailangan matuto tayong magpatawad. Amen? Ano mas madali? Mapatawad o magpatawad? Ano no? Magpatawad o humingi ng tawad? Pag humingi tayo ng una, to be forgiven, kailangan lahat tayo mapatawad ni Lord. Say amen. Sapagkat tayo nagiging biktima na at nagiging biktima pa sapagkat kung paano tayo nag-respond sa mga gumagawa sa atin ng masama. Say amen. Parang double yan eh. Ikaw na ang inape, kaso nagalit ka, ang diablo darating, gagawa na naman siya na masama. Parang ikaw na naape, aapihin ka pa. Pero ayaw ni Lord John. Kaya nga sinabi ni Lord, matuto tayong magpatawad, vengeance is mine. Say amen. Kaya number one, kailangan mo nating magpatawad. Humingi ng tawad sa Panginoon. Sapagkat yan po ang kailangan na sabi nga ng 1 John chapter 1 verse 9, if we confess our sins, is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Ang kapatawaran ay para sa ating lahat. Say amen. Kaya meron din tayong pinag-pray doon po sa Cavite ho, ano? Nanay po siya. Nasasama po siya sa kanang anak. Born again sila. At nasasama siya sa anak niya na magkasino. Ang trouble niya pala ay nanay na po siya. Wala na pong mali. Hindi na po siya makapag-bra. Kasi yung kamay niya na-stack up yung kanyang shoulder. Hindi niya mailagay yung bra niya. May kabit niya. Sabi ko, nay, ilan taon na yan? San taon na raw? At sabi ng doktor, I need to have injection 10,000 per month para gumaling ako. Pinag-pray po namin ni Pastor Adona. Sabi, lahat na nag-stack up sa kanyang shoulder, demonic spirit, labas dyan. Nag-react si Dragon. Sabi ko, ba't Dragon, nandiyan ka? Eh kasi yan ay nagkakasino. Ano ba yung ginaganon? Oh, slot machine ba yun? Kakaganon, kinargahan ni Dragon, yung kanya pong balikat ay nag-stack up, hindi na siya makapagsuot ng bra for 1 year. Nanay na po yun, wala nang malis. At nung kinasuot, bumabas ka dyan, alam niyo, suka siya ng suka. And praise God, after the prayer, yung kanyang, pwede na siyang mag-bra sapagkat yung kanya pong shoulder ay natanggal po yung stack up noon, yung frozen shoulder niya. Nakala niya katandaan lang, yung pala, kaka-slot machine. Ibig sabihin yan, ang diablo nakakapasok because of sin. Kaya sa John 14 verse 30, sabi niya, the prince of this world is coming, but he has no hold on me. Wala siyang karapatan sa akin, wala siyang kamukha sa akin, kaya wala siyang magagawa sa akin. Sapagkat si Lord ay righteous God, the righteous man. Kaya nga sabi ni Lord in
in Hebrews chapter 1 verse 9, he hates sins or wickedness. I love righteousness. Kaya kapag tayo na born again, et lahat tayo lagi magpapapuspos ng Holy Spirit. Para yung mga tukso, kasalanan, ay mapagtagumpayan natin. At lagi mo isipin, nabubuhay ka na para kang nasa langit na. Amen? Sabi nila, hindi, mapabago ang buhay ko kapag dating ko na sa langit. Makapagpapatawad ako pagdating sa langit. Hindi nyo ba alam, when we accept Jesus Christ, the eternal life is starts. At pag sinasabing eternal life, is not only means duration of life. Pag sinasabing eternal life, it is a quality of life. Ito po ay isang klase ng buhay na mabubuhay ka na para kang nasa langit, do nasa lupa ka. Kaya you live in righteousness. You overcome the evil one because of the blood. Kaya nga si Lord, di ba, may blood para pag tayo nagkakamali, tayo lilinisin ng dugo ng Panginoon. Say amen. Say mo hallelujah. Kaya ito po yung tinatawag na sa healing deliverance, katulad po ng lalaki na ito, na lumpo, nung pinatawad siya ni Lord, ay pinagaling siya ng ating Panginoon. Truly, ang sabi ng Ephesians chapter 1 verse 7, He is so rich in kindness and grace that He purchased our freedom with the blood of His Son and forgave our sins. Dahil daw po sa mayamang biyaya ng Panginoon at kabutihan, tayo po ay binili ng Diyos yung ating kalayaan. Sabi mo sa kanila, malaya ka na. By the blood of Jesus. Kaya nga sabi ng Bible, you are redeemed by the blood, so therefore, glorify God in your body. Glorify God in your spirit, soul, and body because of the blood, and God forgave our sins. Lahat ng ating kasalanan ay pinatawad na, at we are no longer slaves of sins. Sapagkat sabi po ng John 8:34, he that committed sin is a slave of sin. Kaya tingnan niyo po, pag tayo nagkakamali, merong Holy Spirit, merong conviction kaagad sa atin, hindi na tayo nabubuhay sa kasalanan. Say amen? Kaya minsan sa deliverance, tinatanong namin, kailan ba dumating yung sakit na yan? Mga 10 years ago, may nagawa ka bang kasalanan that time? O meron bang galit sa iyo that time? Checkin mo yung dalawa, either siya ba'y nagkasala o mayroong tinatawag na siya nagkaroon ng inner hurts na minsan ito po'y natatakpan lang pero hindi pinagagamot. Yan po ang number one, you need to be forgiven. Open your Bible in Psalm 32 verse 1 to 5. Si Haring David. Oh, what joy for those who disobedient is forgiven. Puno daw po ng kagalakan ang mga taong hindi masuwayin na pinatawad. Lahat ba tayo nagagalak? Whose sin is put out of sight. Tinanggal na ng Diyos yung ating mga kasalanan. Yes, what joy for those who record the Lord has cleared of guilt, whose lives are lived completely honesty. Sa verse, susunod na verse, when I refuse to confess my sin, naranasan din po ni David eh, kaya sabi niya, mapalad ang taong napatawad yung kanilang kasalanan. Nung siya daw po ay hindi niya kinukumpes ang kanyang kasalanan, my body wasted away. Yung katawan niya, para bang nauubos. And I was grown all day long. Day and night, your hands of discipline was heavy on me. Parang may nakadagan sa kanya. My strength evaporated like water in the summer heat. Lagi na parang natutuyuan siya, no? Finally, I confess my sins to you and stop trying to hide my guilt. I said to myself, I will confess my rebellion to the Lord and you forgive me and all my guilt is gone. Lahat ng kanyang guilty feelings, condemnation ay nawala,
nung siya nag-start na humingi ng tawad sa Panginoon. Say amen. Kaya makita natin dito na sa magitan ng kapatawaran, tayo po ay mapapatawad. Kaya ngayon po ay usong-uso, ang kasalanan po hindi lang po yung mga simple nature of the flesh. Marami pong klase ng kasalanan involving in occultism o involving in sin of idolatry, worldliness, iba't ibang klase ng kasalanan, lalong-lalo na pa yung kasalanan ng disobedience. Ano? So, uling panahon, there will be a lovers of pleasures, rebellion, loss of their first love, nagpa-backslide, worldliness. Yan po ay mga kasalanan na minsan kapag nakaramdam, we need to confess and ask forgiveness to God. At Diyos naman po, lilinisin tayo sa kaliguan. Amen? At sasabihin mo sa Diablo, Diablo, wala kang karapatan. Pinatawad na ako sa aking kasalanan. Amen? Sapagkat minsan sasabihin sa'yo ng Diablo, hindi ka gagaling, may kasalanan ka. Meron kaming pinag-pray sa Singapore eh. Merong AIDS, ano? At nung pinag-pray namin, demonyo ka, umalis ka dyan. Hindi ako aalis. Bakit? Yung lalaki na yan ay chick boy. Lahat ng club sa Singapore, pinupuntahan. Tapos, hinto muna. Back to normal. Brother, totoo ba na lahat ng club dito pinupuntahan mo? Kaya ka nagkasakit ng ganyan? Opo. Sige, humingi ng tawad. Nung siya po humingi ng tawad, and we cast out the evil spirit, wala nang magawa ang Diablo para siya hawakan sapagkat siya po ay nag-recognize na ng paghingi ng tawad. Sa harapan po ng Diyos, mahalaga lang po ay humingi tayo ng tawad sapagkat kapag tayo humingi ng tawad kay Lord, lahat po tayo ay mapapatawad. Amen? At ang pangalawa, healing and deliverance through forgiveness, we need also to forgive. Matapos kang patawarin ni Lord, person, nung tayo kumilala kay Lord, we need also to forgive. At ito po ang isa po sa malaking balakid para maranasan natin ang pagpapala ng ating Panginoon maging ang kagalingan because of unforgiveness. Kaya nais ni Lord lahat tayo ay matutong magpatawad. Sabihin mo sa katabi mo, pinatatawad na kita. Say amen. Merong isang lalaki dito, kapatiran natin dito, nagpa-pray noong Sunday. Sabi ko, Pastor, masakit yung aking puso, masakit yung ulo ko, para ako na-depression. Sabi ko sa kanya, may galit ka ba sa puso mo? Eh, wala po. Kasi minsan nalilimutan na natin yun kasi matagal na. Sipin mo, sumamaba ba ang loob mo? Biglang naalala niya, opo pastor, no ako 11 years old, siya po ay mahigit 50 na, no ako po 11 years old, we are abandoned by our parents. Kami inabandon na ng aking magulang, ako na nagtrabaho, ako na ang nagtaguyod ng aking pamilya, ng aming pamilya, at siyempre, dahil dyan, sasama ang loob mo. Pero inisipin mo, in-overcome mo yan, pero hindi mo alam, nung time na yon ay nagpasukan na ang mga sakit at gawa ng Diablo sa iyong buhay. Kaya sabi ko, i-confess mo, patawarin mo yung magulang mo, yung tatay mo at magulang mo, patawarin mo. At nung nagpatawad siya, we command the demonic spirit, lumabas ka dyan at pagalingin ka ni Lord. Sabi niya, Pastor, gumanda po ang pakiramdam ko. Tinanong ko siya kanina, okay ka na ba? Meron pa akong konti. Eh, may natira pa. Kaya sabi po ng Ephesians 4:32, and the Holy Spirit will reveal to you while we are, I'm teaching here, God is telling to you, kailan yung mga naramdaman mo, kailan nagmula yan. Dati nagturo si Pastora Lucci noong unang panahon. Sabi ko, siguro ako walang deep wounds. Noong nagtuturo na ng inner healing, noong kami pinapikit, nakita ko yung sarili ko umiiyak. Doon sa tindahan ng aking lola, umiinom ako ng soft drinks. Sapagkat masama ang loob ko, dahil hindi ako pinaghanda ng pansit ng nanay ko, si Bishop Ted pinaghanda ako, hindi. Pero nagdi-deliverance na po kami, may edad na po kami noon.
Pero pinakita ng Diyos yung actual. Nako, umiiyak. Dadala ko yata, SARS pa yata noon ang ano eh. Ang iniinom ko noon. Doon ako sa tindahan ng lola ko. Umiiyak ako dahil hindi ako pinaghanda ng nanay ko. Akala ko wala yun. Akala ko wala yun. Dahil bata pa yun, ano. Pero hindi natin alam, doon pala nagsisimula yung mga deep wounds sa ating puso na akala ino-overcome natin. Kaya gusto ni Lord na talagang bubunutin yun. Sapagkat pag hindi natanggal yun, ay ito po ay nagiging hadlang para ang buhay natin magkaroon ng kagalakan. Say amen. Sapagkat siyempre yung mga pangalawang anak, di ba lahat ng pinagkalakan kanya? Amen? Say amen. Sino po yung mga panganay dito? Sino po yung mga pangalawa sa panganay? Lahat ng luma sa atin. Amen? Lahat ng mga, pero alam nyo ba, isipin nyo na lang, okay lang din po, alam nyo bakit? Sapagkat ang panganay ang unang kakain, para kung may lason siya ang mamamatay, inililigtas ka na ng panganay para hindi ka na malason. Amen? Say mo, amen? Yung laruan na ginawa sa iyo, eh alam na ng kuya mo kung paano kumpunihin yun. Pag nasira, ay alam na kung paano gagawin. Kaya huwag sasama ang loob nyo. Amen? Kaya sabi ko, Lord, I forgive. Forgive me, Lord, kung sumama ang loob ko sa aking nanay and I forgive her. Praise God. Ibig sabihin yan, dyan pala yan. Na minsan, nagsisimula yung mga tipon, sama na loob, galit, dahil sa mga hindi pinagaling nung unang panahon sa ating buhay. Kaya marami pong problema ng magulang ngayon o mga tatay at lola ngayon ay nung bata sila nagsimula. Kaya tingnan niyo po yung mga nanay, gustong-gusto Jollibee at yung mga lolo. Kapag hindi yung binantayan niya, magdadalos-dos doon yan. Sapagkat nung bata sila, wala pa Jollibee. Say amen. Kaya sabi ng Ephesians 4:26, don't sin by letting anger control you. Bilis ako oras, ha? Huwag kang magkasala kung magagalit ka man. Lahat tayo nagagalit pa rito, amen? Sino nagagalit pa rito? Taas ang kamay. Lahat tayo exempted dyan kasi yan ang emotions natin. Don't let the sun go down while you are still angry sapagkat verse 27, ito po ay magiging foothold ng kaaway. Kaya kapag tayo nagagalit, huwag daw tayo magkasala. Huwag daw lubugan ang araw, 5 o'clock o 6 o'clock, at magpatawad tayo sapagkat kapag iyan ay lumagpas ng 6 and 7, ano lang po yun, yung po yung magiging foothold ni Satanas. And later on, kapag hindi ka natuto magpatawad, magiging stronghold siyan. Mahihirapan ka na magpatawad sapagkat ang diablo ay nagkampo na sa buhay mo. Kaya we need to forgive. At yan po ang gusto ng Panginoon sapagkat bilang daw tayo mga Kristiyano, Colossians chapter 3 verse 8, since God chose you to be a holy people He loves, you must clothe yourself with tender-hearted mercy, kindness, humility, gentleness, and patience, and make allowance to each other faults and forgive anyone who offends you. Kung sino man nag-offend sa atin, patawarin natin. Sapagkat sabi ng 12 to 15, remember the Lord forgave you, so you must forgive others. Pinatawad ka ni Jesus upang magpatawad tayo. Say amen. And actually, kapag hindi ka nagpatawad, hindi ka rin patatawarin ng ating Ama. Kaya we need to forgive, lalo-lalo na sa mag-asawa. Habang tumatanda, kailangan lagi naging sweet ang mag-asawa. Amen? Say amen. Walang iwanan. Yung mga mag-asawa, iwanan ng mga anak. Ang natitira mag-asawa talaga, lagi sila mag-asama. Amen? Say mo, amen. Lalo naging sweet habang tumatagal. In Proverbs 14:30, before we pray, a peaceful heart leads to a healthy body. Ang taong mapayapa ang puso ay nagiging malusog ang kanilang katawan. Sino rito laging may kapayapaan? Kaya Jesus is the Prince of Peace. Say amen.
Kaya kapag tayo nagkaroon ng kapatawaran, yung ating body magiging healthy. But jealousy or envy is like a cancer in the bones. Ang pagseselos, ang pagkaingit, kaya ay para daw po itong cancer sa buto. Kaya bawal po ang maingit at bawal din po ang magselos. Amen. Sabi mo, amen. Kaya kung may nakikita kang sa mga sa Facebook, nagpunta sa Boracay, buong pamilya, huwag ka maingit. Buti pa yun, ganun. Sabi mo na lang, susunod na ako dyan. Amen. Say amen. Pag may bagong bahay, may bagong sasakyan, huwag mo isipin, saka ako muna ng pera yun. Sabihin mo, ako na ang susunod. Amen. Sapagkat ang mundo na ito, dinidisplay lahat ang kayamanan, yung world. Titingnan sa Facebook, sa Instagram, lahat yan, nangiinggit lang yan. Amen. Pero sa mga taong born again, wala nang inggit, kaya sasabihin mo lang, akin yan. Sige, mag-ipon kayo. Isang araw, the Lord will transfer the wealth of the wicked to me in Jesus' name. Amen? Taas ka ang dalawang kamay. Sabihin natin lahat, wealth of the unrighteous people be transferred to me. Turn into cash. Lagay sa bulsa. Say amen. Envy and jealousy is like a cancer in the bones. Kaya tingnan niyo po ang tao, kapag pala maingitin at lagi po siya nagseselos, ano, maingit, masakitin yung kanyang buto. At yung bones and marrow, kapag hindi po nag-function yan, nakakasakit po sa dugo. Sapagkat yan nagbabalanse, nagpo-produce ng red blood cell and white blood cell na balanse. Pero kapag hindi nag-function yan, ang tao ho nagkakasakit sa dugo, sa kanyang katawan. Kaya kapag ang tao ay mapayapa, lulusog ang katawan, hahaba ang buhay at giginhawa. Pero ang tao mainggitin, praise God, kaya hindi ka na mainggit. Bakit? Sapagkat mapalad ka kasi nagtaas ka lang ng kamay, blessing come to me. Praise God, dumarating ang blessing sa iyo. Say mo amen? Ngayon, isa pang verse. Proverbs 17:22. A cheerful heart is a good medicine. But a broken spirit saps a person's strength. A cheerful heart is a good medicine. Ang masayang puso. Sabi nga, may smile nga tayo lahat. Sabi natin, ha ha ha. Oh. Ah, eh pag nasa bahay ka, magtatawa ka minsan, amen. Practice. Until the joy of the Lord will flow through you. Kaya dito po yung belly, out of your belly will flow the rivers of living water. Kaya kapag nagpapuspos ka ng Holy Spirit, maya-maya tatawa ka. Diba? At mamaya-maya, tawa ka ng tawa. Luluha ka, lalabas yung mga uhog mo sa ilong. Nadideliver ka na. Amen. Kaya ang sabi ng Bible, but a broken spirit. Kaya na si Jesus, nung pumunta siya rito, He heals the broken heart or broken spirit. Kaya kung tayo may inapi, naapi, hindi binayaran yung ating utang, amen. At marami pong nasabi na sinalitang sinalita sa iyo na mga negatibo mula ng bata hanggang sa ngayon, ipasa Diyos mo, patawarin mo sila. At sabi mo, patawarin mo sila, Lord, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Amen? Amen. Kahit hindi pa sila humingi ng tawad, patawarin mo na. Sapagkat ang tunay na pagkapatawad ay isang klase ng pagkapalaya sa mga taong nagkasala sa atin. Huwag natin sila ikulong sa buhay natin. Kaya ako nagkaganito dahil sa aking magulang. Kaya ako nagkaganito dahil sa aking mga mahal sa buhay. Kaya ako nagkaganito dahil sa ganito. No. Pipiliin mo ang buhay, ang Diyos ang may hawak natin buhay. Sa mundo nito ay maraming challenges talaga. Pero how we can respond to them ay yung tamang prinsipo ng Bible. Kaya sabi ni Lord, matuto kang magpatawad at ang Diyos na ang bahalang gumanti sa kanila.
at magmundiktahan si Lord. Lord, gantihan mo sila, tamaan ang kinatatulogan. Hayaan mo na si Lord. At minsan makita mo yung kagalit mo, katabi mo na, nakaganti ka na, na-born again na. Amen? Sabi mo, amen. Sabi mo, hallelujah. Kaya si Joseph, yeah, last verse na lang po ito. Si Joseph po sa Genesis 41, 51, 52. Inihiling ko na po yung ating musician. And Joseph called the name. Nagkaroon po ng anak si Joseph. Inapi po siya ng magkakapatid. Balak siyang patayin, iligtas siya, naging alipin siya, at yung kanyang dream gusto niyang mapigil. Pero sabi po ng Genesis 41:51, pinagaling siya ni Lord. And Joseph called the name of the firstborn Manasseh. For God said, He made me forget all my toil. Pinakalimutan ng Diyos lahat ng aking hirap and all my father's house, pati yung kanilang mga ginawa ng kanyang pamilya. And the name of the second is Ephraim, for God caused me to be fruitful in the land of my affliction. Bago dumating yung fruitfulness, yung kasaganaan, pinagaling muna ng Diyos yung kanyang puso. Say amen. Kaya nung sa pagbinasa yung Genesis 50, humingi ng tawad ang kanyang mga anak, kapatid niya, pero sabi niya, noon pa lang napatawad ko na kayo. At ako'y pinadala ng Diyos dito para iligtas ang lahi natin. For a purpose. Kaya minsan, meron pong mga umaapi sa inyo, merong nagagawa sa inyo ng mga negative. Pero tingnan natin ito ng in positive way. You know? Pinalilipad ka lang parang agila. Say amen? At gusto ni Lord, at tatanggalin mo lang yung mga damdaming mga sakit, galit, sama ng loob o bitterness, at ang Diyos ang siyang magpapatawad sa atin. Amen? Meron akong pinag-pray, dalawa bara sa puso. Sabi ko, nanay, alam niyo ba bakit dalawa bara niyo sa puso? Eh siya po ibabypass. Milyon ang gagastos. Pero alam niyo ba, nanay, kaya kayong pagalingin ni Lord. Eh ano gagawin ko? Patawarin mo yung dalawa mong kagalit. Sabi niya, Pastor, ba't mo alam may dalawa akong kagalit? Sabi ko, kasi dalawa bara mo sa puso. Kaya nung siya po humingi ng tawad, nagpatawad, siyempre pag ikaw ay nagpatawad, hihingi ka rin ng tawad kasi ikaw nagalit, sumamantok mo rin. Nagsulat ka rin ng mga, Lord, marami ka rin ginawa na laban sa tao na gumawa sa iyo na masama. You need to forgive and ask forgiveness to our God. Say amen. At alam niyo ba, nung kinasot yung demonyo ng bara sa puso, yung babae nito gumaling at yung bara sa puso nawala. Bakit? Yung pala, galit lang pala sa puso. Tayo po ay napuno na marami pong galit sa manang loob. Wala ng bata, nung bata ka, medyo maitim ka, ay, kaninong lahi ito? Medyo maitim. At nung nakita ang ilong mo, parang paliparan ng plano, naku, hindi ito nagmana sa ating lahi. Ang daming rejection. Mula sa tiyan ng nanay, nire-reject ka na. Misam-misam nag-asawa rito na nagtanan, hindi gusto na magulang, itinatago yung mga anak. Kaya ang dami pong mga anak. Na minsan po ay talagang itsura nila masira. Sapagkat minsan yung kasalanan ng mga magulang, yung mga anak nag-suffer, minsan tinatago, yung iba naman nilalaglag. Pero hindi nalaglag, iningatan ng Diyos. Maraming nagawang pagkakamali sa buhay natin. Pero Jesus is coming to heal all our brokenhearted and to set the captives free. Iba po naging biktima ng incest, ni rape. Iba ho minsan nag-abort. We need to ask forgiveness. Lalong-lalo na po yung mga inampon. Yung mga naampon dito. Huwag sumama ang loob nyo kung meron nag-alaga sa inyong mahal na buhay ngayon. Sapagkat may nagmahal sa inyo. Magpasalamat kayo dahil sila'y binigay ng Diyos sa inyo
At kung makita nyo may magulang nyo, mahal nyo sa buhay, na tunay nyo magulang, patawarin nyo. Huwag kayo magalit. Sapagkat yan ang ginagawang instrumento ni Satanas para hindi tayo mabuhay na may kagalakan at masagana sa buhay nito because of these deep wounds, yung unforgiveness. Kaya kung ikaw man ay hinigpitan ng tatay mo noong unang panahon, yung gustong-gusto mo maging kapartner, inaiwan ng tatay mo. Kaya ang napangasawa mo, ikatabi mo ngayon. Huwag ka na magsisi. Yan talaga ang tinakda sa iyo ng Panginoon. Amen ho? Minsan, inapi ka ng mga kapatid mo. Amen? Nagagalit sa iyo, wala kang bahay, wala kang sasakyan, wala kang pera. Minsan sa mga magkakapatid, pag wala kang pera, naapi. At naging acceptable ka kapag may pera kaya nagsusumikap ka, magkapera ka para masama ka sa magkakapatid. Sa magkakaibigan, ganun din. Kaya napupuno tayo ng mga deep wounds. Bakit? Kinakaya natin ang sarili natin. Pero you are acceptable as a beloved in Christ Jesus. Wala kang dapat patunayan dahil mahal ka ni Lord. Amen. Tayong lahat ay tumayo. At habang inaawit po itong The Power of Love, God will reveal to you saang banda ba yan pumasok yung problema mo, yung sugat mo, yung sakit na yan. God will take an operation today. He will heal you. He will set you free. At pag nakita mo na yung pagkakataon na yan, humingi ka ng tawad kay Lord at patawarin mo ang lahat ng tao na umapi sa iyo. Lift your hands to the Lord habang inawin ito. Sikarabababayan dalalahin. Sumunod lang tayo muli sa panalangin sa mo, Lord Jesus, forgive me for all my sins. Lahat na nagawa kong kasalanan, maging sa taong nagkasala sa akin, ay pinatatawad ko na, Lord. Patawarin mo ko, Panginoon. At Lord Jesus, linisin mo aking puso, isip at kaluluwa, at ako po'y pagalingin mo sa araw nito. Okay, lift your hands to the Lord. At habang inaawit nito, the Lord will rebuild. The Lord will give you a visions. The Lord will set you free from all kinds of sickness and disease. God will embrace you. God will not reject you. You are accepted as a beloved of the Lord. Shikarabababababayan dalalahay. In you. Rabas, shikarabababababayan dalalahay. Holy Spirit, ibalik mo sila, Panginoon, doon sa time na hindi pa nadidil sa buhay. Lahat ng sakit sa katawan, napabalik-balik. We want to take an operation today, Lord, through forgiveness. In Jesus' name. Be close, let your heart surround me. Bring me near, draw me to your side. Like an eagle, and I was soaring with you. Your spirit lifts me on by the power of your.
Habang inaawit ito, kung naalala niyo po yung mga tao na nakasakit sa inyong damdamin, at alam niyo rin naman kung kailan nagsimula yung mga sakit at karamdaman, learn and now start to forgive those people who hurt you in Jesus' name. Sabihin mo yung mga pangalan nila na pinatatawad mo sila. Wag lang sa isip, sabihin ng bibig mo, marinig ni Lord yan. And God wants you to be set free from your past. God will do new thing in your life. Lalong-lalo na sa mga damdamin sa puso, sa isip. Yes, God will take an operation of your heart, your mind, in Jesus' name. Hallelujah. And after you pray to the Lord, mamaya I will call lahat na mga gustong gumaling. Yes, you will come at the front in the name of Jesus and believe that God will set you free and God will heal you today in Jesus' name. Sige, awitin pa natin ito. Hallelujah. Shikarabababayan dalalahay. I rise up like an eagle. Let the Holy Spirit flow. Yandarabasaka yandeleboro sakariandalalahay. Lord, heal your people today. Hallelujah. Oh Jesus. Sige po, yung mga kung meron kayo na nais na pagalingin kayo ni Lord, can come at the front and God will set you free from that sickness. Come on, bilis. Hallelujah. Huwag kayong mahiya. This time. And I rise up like an eagle, and now I soar with you. Your spirit lifts me on. Sige po, yung gusto magpa-pray, kung naramdaman mo na you need to be healed, you come at the front. Yes, this time is your healing time. God will set you free. You come in the name of Jesus. Heavenly Father, by the anointing power of the Holy Spirit, I pray yung kanyang kalooban nito, ang puso niya, pagalingin mo, Lord. And I rebuke all the works of the devil. Lahat nilalagay ng diablo, go! In the name of Jesus. Lalabas ka dyan. Get out. In the name of Jesus. Sige, labas. Lahat ng frustration, yoke of the devil, get out now. Go. Labas sa bibig. Go! In the name of Jesus. Sige, labas. Labas. By the anointing power of the Holy Ghost, I rebuke that spirit. Lahat ng yoke of the devil sa kanyang puso, isip, kaluluwa, get it right now. Sige, labas. You devil, stop your activity. Lahat ng yoke of the devil in his heart, get out of her. Get out of him now. Automatic. 1, 2, 3, go. In Jesus' name. In the name of Jesus. Go. In the name of the Lord. Pagpalain mo, Lord, lahat ng dumalo sa araw nito, balutan lahat ng dugo ni Jesus. Kahit yung mga nasa likod, pwede na kayo mo po. You can pray for your family.
You can pray in Jesus' name. Yes. Be healed in the name of the Lord. Receive your healing right now in the name of Jesus. Heavenly Father, I pray si Mary Rose, lahat ng mga tinik sa kanyang buhay, even demonic spirit of witchcraft, I rebuke that spirit. Go! Labas. Alis ka dyan. Ha? Demonic spirit of witchcraft ng pananamig sa katawan, manas, I rebuke that spirit. Go! Labas. Labas sa bibig. Go. Yan, labas. Ang spirit of witchcraft, pagmamanhid, pagmamanas ng katawan, I rebuke that spirit. Go! In Jesus' name. Lalabas ka dyan. Wala kang karapatan. Aalis ka sa kanya. Lahat ng spirit of witchcraft, ng pagmamanas, sakit, panlalamig ng katawan, I rebuke that spirit. Go! Right now. In Jesus' name. Labas. Aalis ka na? Ha? Labas. Labas sa bibig. Right now. In the name of Jesus. Lahat ng pagmamanas niya sa buong katawan, pinagmumulan ito. Lahat ng spirit of witchcraft, I rebuke that spirit. Go! And never to come back. Go! And never to come back. In Jesus' name. Sige, labas. Alis ka na, ha? Sagot? Lalabas ka na dyan? Ha? Lalabas ka na? Ha? Lalabas ka na dyan? Inulam mo yan? Ikaw naglagay ng... Okay, labas. Lahat ng nilagay sa ng tubig sa kanyang katawan, Lord, i-vacuum lahat dito. Now. Go! And never again. Never again. Go. In Jesus' name. Never again. I command in the name of Jesus. Heavenly Father, by the anointing power of the Holy Spirit, lahat ng kirot sa kanyang puso, I rebuke that spirit right now. Go! In Jesus' name, labas. Labas sa bibig. I rebuke that spirit, lahat ng hurts sa kanyang puso, alis. Lalabas ka dyan. Go! In Jesus' name. By the anointing power of the Holy Spirit, plastic, lahat ng uric acid, go! Lahat ng alalahanin, I rebuke. Plastic, wag ganyan lang. Okay, labas. I rebuke that spirit, go! In Jesus' name. By the power of the Lord, sige, labas. In Jesus' name. Yes. Labas lahat, walang matitira. Kumusta na siya? Ha? Kumusta na? Sister, kumusta ka na? Ha? Okay, labas. Ano pa? Be healed in the name of the Lord, in Jesus' name. Any demonic spirit, by the anointing power of the Holy Spirit, I order you, devil, stop sa kanyang pagbibleeding. I break that bleeding from the bare root. Labas. Go! Labas. Lahat ng abnormality ng bleeding, I rebuke that spirit. I order you to come out. And never again. Go! In Jesus' name. By the power of the Holy Ghost. I command yung kanyang bahay, bata, uterus, be cleansed and be healed. And any incantation of witchcraft, get it right now. In Jesus' name. In Jesus' name. And be healed right now. Lord, let there be a miracle now. In
By the power of the Holy Ghost, I rebuke that spirit. Go! Labas. Ulcer. I rebuke that spirit. Go! In Jesus' name. Alas. Lahat ng trouble sa sikmura, ulcer, get out sa kanyang small and large intestine. Maging sa kanyang sobrang pag-iisip. Go! In Jesus' name. And I command you to be healed. In Jesus' name. Amen. By the anointing power of the Holy Ghost, lahat ng trouble, itatay. Go! Lahat ng kinaingitan sa kanya, lahat ng trouble, I rebuke that spirit. Come out of him. Labas! In the name of Jesus. Labas lahat. Right now, in the name of Jesus. Get out. I order you, devil, aalis ka na dyan. Wala ka na karapatan. Labas! Be complete right now. Go! And never to come back. In Jesus' name, Lord, promote this man. Bless this man with the abundance of blessings. In Jesus' name. By the anointing power of the Holy Spirit, lahat ng trouble sa puso, labas. Let there be a creative miracle sa kanyang puso. At lahat ng trouble sa puso, go! Get out. Alis. Lahat ng sakit sa puso, go. Labas yan. Labas lahat, walang matitira. Go. In Jesus' name, sige labas. Lahat ng trouble sa puso, yes, lahat ng high blood, lahat ng baras sa puso, lahat ng trouble from the first, second, third, and fourth generation, get rid of him. In Jesus' name. In the name of the Lord. And I command your heart to be healed. In Jesus' name. Right now. Amen. Puso niyo, nagpatawad na kayo. By the anointing power of the Holy Spirit, lahat ng trouble sa puso, sakit sa puso, I release forgiveness to her, cleanse mo ang kanyang puso, at lahat ng sakit sa puso, go! Labas. Labas sa bibig. Now. By the anointing power of the Holy Ghost, lahat ng sakit sa puso, I rebuke that spirit, go! Sige, labas. Walang matitira. In Jesus' name, I command the created miracle sa puso. In the name of Jesus, tuloy mo. Ano yung isip nyo? Wala naman yung isip? By the anointing power of the Holy Spirit, lahat ng abnormality sa pagtulog, I rebuke that spirit. Go! In Jesus' name, aalis kayo dyan. Lahat ng anxiety, worriness, I rebuke that spirit. Get out of her. In the name of Jesus, I command your mind to be healed completely. In the name of Jesus Christ of Nazareth. And this we pray. Amen. And amen. Amen. Magpagising na kayo. By the anointing power of the Holy Spirit, lahat ng spot sa baga, I rebuke that spirit. Labas yan. Labas sa bibig.
Lahat ng marine spirit galing sa tubig, marine spirit, I rebuke you. Get out now. Go. Go. I rebuke that spirit right now. Alis. Alis sa kanyang baga now. I rebuke you, devil. Stop your activity. Sige, labas. At a count of three. One, two, three. Go. Labas. Labas. Bilisan mo. Aalis ka dyan. Labas. Lahat ng nilagay ng Diablo sa kanyang baga, I rebuke that spirit. Get right now. In Jesus' name. Sige, labas. Turn into fluid now. Lahat ng marid spirit, I rebuke that spirit. Labas. In Jesus' name. Labas lahat. Frustration, lungkot, get out. Get out sa kanyang bus, sa kanyang damdamin, ganyan, alis sa baga. Get right now in Jesus' name. And by the power of the Holy Ghost, I command your lungs to be healed in Jesus' name. I command your lungs to be cleansed and to be healed completely in Jesus' name. Anointing power of the Holy Spirit, lahat ng demonic spirit ng sakit, fever, sakit ng katawan, I rebuke you, devil. Get out now. Labas. Aalis ka sa kanya. Go! Labas. May the anointing power of the Holy, labas sa bibig. Now. Okay, labas na. Lahat ng fever, sakit, I rebuke that spirit right now. Go! In Jesus' name, labas. Lahat ng incantation of witchcraft, trouble, I rebuke that spirit right now. In Jesus' name, labas. Walang matitira. Lahat ng sakit sa ulo, mula paa. Lahat ng demonic spirit, ng fever, lungs trouble, get it right now in Jesus' name. Yeah, labas. Go. Yeah, labas. At lahat ng lumalabas na ganong fire of God in Jesus' name. Labas lahat. Walang matitira. In Jesus' name, I rebuke you, devil. Stop your activity to this man. In Jesus' name. And be healed completely in Jesus' name. Dahil lahat ito mayo na. While we are praying here, we will close in prayer. You may go. Ako kung sa prayer, habang nagpa-pray pa kami rito. Heavenly Father, marami pong salamat o Diyos sa araw po nito. Pagpalain mo, Lord, lahat ng dumalo sa araw nito. You heal our hearts and our mind. Lord, fill our heart with the love of God. Peace that passes our understanding, the unspeakable joy in the name of the Lord. Marami pong salamat, O Lord. Continue to bless them, O Lord. Continue to command the abundance of blessings to them. At sa kanilang pag-uwi, let the love of Jesus, yes, O Lord, the grace of the Lord, and the power of the Holy Spirit and the presence of the Holy Spirit be upon them in Jesus' name. And this we pray, amen and amen. God bless you all. Sige po, kasi po, yung pong gusto magpa-pray, okay lang maiwan, we'll pray. Kasi may service pa kayo. God bless you all. Praise the Lord.